Magandang hapon po, si nanay umiiyak. Nawawala na daw po siya ng pag-asa. Hindi niya alam, ang pag-asa siya. Ayan na si nanay. Bakit ka ba taga na umiiyak, nay? Umiiyak ka ba? Tumatawa, nay? Alalahanin mo, nay. August 30 ngayon, nay. 3017. Bakit ka ba umiiyak? Alin ba nang wala sa sakit mo? Hindi ko ba ano? Ang bigat kasi ito eh. Talagang bigat. Alam mo ba ang laman niya na kalahating sakong bigas? Ngayon ang ubos ko na. Kinain na namin. Pinakain ko na dun sa mga kalaban natin. O, sige, kainin nyo na yan. Tayo na bahala ka. Okay, lakad pa na. Malalaman mo na. Okay, lakad na. Nay, umiiyak na po. Ayun po yung anak niya. Umiiyak na rin. Nagpipigil lang. Ano? Gusto mo na, gumanyan ka pa na yun. Tingnan mo. Di ba hindi mo nagagawa? Sige na, ganon. Stop. Ganyan. Ano? O ba't mo nagagawa? Kanina hindi. Oo. Kinukulam ka. Bayaran yung magkukulam mo. Bayaran yun, Nay. Binabayaran nila ganun. Oh, pag sinabing binabayaran na, dinadasalan ka. Bayad yung trabaho nila sa'yo. Yun ang ibig ko sabihin. Kaso na ibabalik ka kasi hindi iiyak ka kasi nang iyak eh. Kaya hindi natin ma-purpose eh. Oh. Natin. Balik camera ulit. Iyak na. Wala ka kwenta-kwenta kalaban mo na, hindi ako pinagpawisan. Kung matutuwa sana ako kung sinabi mong itotodo natin, itotodo ko na sana eh. Kaso, umaayaw ka na eh. Mga masakit. Hindi ka naman nasasaktan. Doon na nasasaktan yung kaaway mo. Kung isa ka lang, ang sakit niya, simigit 100. Bilangin mo yung sakit mo kanina. 100 ganong sakit. Pero pag tinodo ko yun ay mahigit, kulang-kulang 1,000 ang sakit mararamdaman niya. Oo, titiisin mo lang konti. Ano kaya dito? Kaya yun o doon sa Saudi? Paano ko nga malalaman? Kasi nga, inano ko lang siya, inlos ko lang yung pagdarasal sa'yo. Para hindi ka na niya madasalan. Kaya kita pababalikin ng 3 weeks to 1 month para inumin mo yan, tubig na yan ng 1 month. Para hindi ka na tuloy-tuloy madasalan. Yung huling dasal sa'yo natitira, kunyari 100 yun, 75 ang kinuha ko, may 25 pa, 25 spiritual pa. Hindi na yung madadagdagan. Kaya ng patay ng tubig yun. Tapos pagbalik mo, saka ka na spiritual ng todo. Pero sa pagbalik mo, wala na tong wala na tong arte-arte. Wala nang aray-aray. Ito todo na yun ay. Mahigit 100 na ilalabas kong kuryente. Pero, makakasigurado ka mabubuhay ka ulit na matagal. At hindi na magiging manganganak ka ng triple. 1 plate na lang. Kailan ang babalik ka na? Sa 1 taon. Sa ilang ka na? Kasi sabi ko na kanina na 3 weeks to 1 month ka babalik kasi ang tubig mo, 3 weeks to 1 month din ang visa. Ibig sabihin, every day? Hindi naman. Every once a week. Ang alin? Ang pagbalik ko dito. Hindi, after 1 month mo. After 1 month na. After 1 month. Oh, 3 linggo ka babalik, pwede sa 1 buwan. Hindi everyday, ano ka, VIP? Baka pag nag-everyday ka dito, sabihin mo, ay, dami na. Ang dami na. 3 weeks lang. Mamili ka sa 3 linggo, pwede 1 buwan. Pero yan po, everyday po niya iniinom. Yan, obligasyon niya talagang inumin yan araw-araw. Lahat ng kinakain niya, Kutsara. hindi, mamaya ituturo na nila yan. Yan tubig na yan, kalahating baso o 1 baso inumin mo gabi-gabi bago ka matulog. Lahat ng kinakain mo, iyan ang tubig mo. Okay, kumain ka man sa kapumunta, dala-dala mo yan. Magtataka ka, bakit hindi mauubos yan? Ituturo na ni Buddy para hindi maubos yan. Para kumuha ka ng mineral na kulay blue, isasalin mo siya ron. Tapos magtitira ka ng ganito. Kung saan mo pinagsalinan yan, kumuha ka rin doon sa pinagsalinan niya. Itago mo yan. Pag naubusan ka na ng tubig doon sa mineral na kulay blue, pag dumating yon, ibuhos mo ulit yan at punuin mo ulit siya kung saan mo siya binus, itago mo. Doon ka na pwedeng kukuha ng tubig. Okay na. Tapos itong damit mo,
Lahat yan, itapon na. Hindi, joke lang. Kukunin mo itong damit mo, underwear mo, pati bra mo, lahat yan. Kumuha ka ng timba, itapon mo lahat yun doon, buhusan mo ng tubig, kahit anong tubig. Bukas na siya lalaban. Hindi mo to pwedeng iupo pagdating mo sa bahay mo kasi yung sakit bababa. Tubig na mainit. Kahit anong tubig. Basta ordinary, nawasa, poso, tubig dagat, walang problema sa kanya, basta tubig. Kasi nga, ang kalaban natin ay hindi naliligo. Takot siya sa tubig. Okay na. Ayan. Okay na, Taganay. Magaling ka na. Gumanda ka na yun. Nag-iba mukha mo. Ay, si Donya. Salamat. Ano, Nay? Hindi nakakarinig. Lalagyan natin ng ano yan, speaker wire. Tignan ko pa, Nay, kasi 70 plus na kayo. Imposible yung sinasabi nyo, Nay. Pero yung tuhod nyo, magagawa namin. Pero yung sa tenga, Nay, 70 plus na kayo, Nay. Siyempre, pag dumadating natin sa matanda, humihina na yung airgram natin. Ayoko nga ang mga ko, pero doon sa tuhod mo, pati sa hips mo, magagawa ko pa ng paraan. Anong paramdam? Yung cramps dito, masok-masok. Mamaya, dun yan. Sige na, paalam ka na. Bye-bye na. Alamit na lang. Magkikita ulit kami. Pagdating yan, hindi na grasya. Ay, ano, hindi na disgrasya. Gracias. Sige, salamat. Pangako. Huwag mangako.